Hey guys, good morning. Nandito kami ngayon sa sa Panglao. We're having lakad-lakad lang, walking. Paaraw. Yun. Jogging. So, yan. Pasensya na sa boses ko kasi malat ako. Yung boses ko may sakit. May sakit ako. But gala is life, so yun, nandito ako. Maaga pa, it's 7 AM. Yun. Kaya wala pa masyadong tao. Ganda oh. South Pines. South Pines. Ito ang mahal, villa to eh. Ito. Villa, yung buong bahay yan. Exclusive. Oo. Gusto kag ko kalamansi juice.
Sobrang init. Grabe, 7 pa lang. Yung araw, tirik na tirik na. Life update guys. 2 months na ako dito. 2 months na ako dito sa Pilipinas. Yan. Kaya sobrang baboy ko na. Taba-taba ko na. Kain, tulog. Ay, Diyos ko.